kable. Ano yan sir, ano? Oh, helicopter. Ang technology nila. Lalagpak na helicopter. Lalagpak yan, oh. Lalagpak, helicopter yan. Tanggalin. Yung kable. Paano ka sa Snow, angatin na lang snow. yan? Sobrang lamig dito. Oh, yan. Parang Wow, ang Everest shit! ito. Oo nga, wala sa Everest na ito. We're in the clouds. Ganda. Sa clouds tayo. Huwag ka nag-ikot na ikot, Pines. ulap Hindi tayo na ito. balanse. Ang ano. Pines, hindi tayo balanse. Huwag ka ikot ng ikot. Wala akong ginagawa sir. Imagine you're only 39. Sa clouds tayo. Oh. Oo nga. Yan. Cumulus o Obrus? Anong clouds yan? Cumulus. Kiling, yellow talaga. Nimbus. Nimbus. Nakabukas pala tong ano natin, no? Nakabukas nga. Magandang puno, ano? Di okay lang. Ganda. Para mas maganda tingnan, no? Ayan, no? Ang ganda. Wala palang view ha. Wala palang view ha. Puro view pala to. Ilan thousand feet daw to sir? May bahay pa nga doon sa ano, oh. Paano kaya tumira yan dyan? Ilang thousand feet nga to? 3,000 ano? Nakalimutan ko na sa takot pare. Ayoko na nalalahanin kung gaano kataas to. 300. Mamaya pagbaba natin, pag-usapan natin kung gaano kataas. Baka din. Pait ang tawa mo. Ano nagawa ito? Parang may kasama kong takot ha. Parang, hindi naman ako nininervyos eh. Nasa ulap tayo. Nasa ulo. Galing oh, yun no. Ayun yung ano, yun yung maglalakad ka. Yan yan. Ayan. Oo, tayo. Hindi ako lalakad dyan. Hindi na. Oh, mahirap, mahirap. Kamanad, baka Hindi bawal maglakad kasi may mga yelo nga. Ay, salamat, Diyos ko. Meron bang bus pabalik? Uy, sa'yo. ayun yung bata!